ID ready for scanning at the gate. Bound for Katiklan, Boracay is still in body gas under boarding group number 2. Sa inyo ang nakasalalay na. Bantay lang. Mag-transfer ganit nilo ka dito gusto mo yung superhero. Bantay mo sa inyo nakasalalay ha. Tulog. Wala namin nagpidikam. Dami ka po. Thank you. Thank you. Ay na si Madam. More thank you, Lord. Nakaangat-angat daw, nakaangat-angat sa buhay. Challenge number 1. Kailangan dili mabasa ilang sapatos. Hey, congrats! It's the challenge din eh. I'm so grateful. Speedboat ay going to Boracay. Because of Madam. Thank you, Madam. Nagsugod na. Oops. Ang TL. Nagsugod na. Tubo. Balik kayo try nang lagi nila. Guys, namin diri sa Boracay. Pero magpalit daw si Madam o kuan, cellphone, iPhone 17 Pro Max. 7 no kay magpalit siya kay para clear daw ini picture sa Close. okay kayo kung ano. Ala lang ngurog. Confirm dayon guys, kaya mo eh. Pas basa eh. Ala, limpalit. Look. Congrats. Ayan eh. Unboxing here in Boracay. Ano okay, di ba? Pilas ka nun si Marshall ang dahilan on oy, pero you're the best. Actually, this is my second, ano. Sa'yo na, Teo. Pero with shades. Bukira. Saan paggamit? Sa iPhone sa Boracay? Hello. Hello, Ed. Ay, siya na. Ay, magkuha na daw siya guys. First selfie sa Yaha. iPhone 17 Pro Max in Boracay. Oh, set up later na. Doon saan? Ay, sa shades na. Para arangan. First selfie sa Yahang iPhone 17. Saan? Uy! Helas. Kakat-kat. What is that? Ubi Mama from TikTok. Oh, Ube Mama.
Ayaw pag anak kay i-post. How was it? Nami. Ungrateful you cause ganyan ka. Ay, kenapa di ani? Abis ako kanilang tanan. Ay, dami diba? Ano po? Watermelon. Hindi mo may watermelon. Oo, ano man. Dapat may kasabay niya, kabaguhan ka. Thank you. Sa beach. Oo, gana kita kilid. Mga artista mga develop na. Pagkuman mato na bukas bukid. Layo maganda kay taas kayo Boracay. Sa Yukos makita nimo lang tibok is love you all island. Ha? Pagkatapos dito na punta sa Keywords. Doon ang mga datok na dito sila mo mga kundo mo na. Dagko mo dulo ng mayaman. Keywords. Keywords. Pagkatapos ng Keywords Puka Beach. Uwi. Tulo ka oras. Balod ba no? Helmet, tsaka... Para sailing. Marcel muna. Helmet.